good morning mga kagapay, kalingap. Ayan, ngayon nandito po kami ngayon sa pinaka tinagong-tagong lugar. Hindi ko alam anong barangay to? San Vicente. Oo. Barangay Bautista San Pablo. ng San Pablo, Laguna. Ayan, so pumunta kami dito para mag unwind muna. Ayan, buhay probinsya muna kami. Ayan, so pahinga-pahinga din pag may time. And kasama ko po yung ulit sina number 1 basher namin. Tapos may number 2 na basher, ayun, yung apo ni Tita Paz na makulit. Yan, so actually kagabi nag-usap-usap na kami. Alis kami ng yung ibang sila ba yung nanay, sila alas 5 daw. Tapos yung team ni Lisa, nag-usap-usap kami na magkikita kami sa sa Balibago Complex. So ang nangyari, nakatulog ng mahimbing. Ayan, natulog kami ng mahimbing. Hindi, actually nagising na ako alas 6 na. Nag-emote pa ako kanina umaga. Tapos yun, na-receive ko din yung PM niyang Team Lisa na nandun na daw sila sa complex. Tapos ito, chinat ko din si Tita kung nakaalis na ba siya. So yun, pareho din kami na medyo hindi rin to nagising ng maaga. Yan. Nag-emote ako. Bakit nag-emote ka? Yan, nag-emote din pala. So ganun talaga mga nag-emote. So ngayon na kami yung nahuli. Kumakay kami ng van. Ayan, mga 2 oras yata yung biyahe dito. Bakit tatagalan tayo? Oh, ba't ang tagal? Tayo doon 7 yan, oras na tayo. Oo, ang tagal. Nakatulog pa nga ako sa van. Tapos nung bumaba kami doon sa may Alamino, sasakay ka ng motorsiklo. Ang mahal din ng bayad. Sexy ox. Mga sobra 250 yung pamasahe namin papasok dito. Pero rin naman, malayo din kasi dito kay So yun, ngayon inantay na namin sunduin kami nila nanay. Kasi hindi namin alam kung saan talaga yung dito pupuntahan namin. Ayan, so abangan nyo na lang po. Dapat magpapaakang. Ayan po mga kalingap, kagapay, andito po tayo ngayon. Nakarating na po ako ngayon sa bahay nila Kuya Uwa. So silipin natin si nanay. Yan po sila, oh. Chip. Maga kasi silang pumunta dito madaling araw. Tapos ang Team Lisa naman nandito na. Kumakain na po sila. Na silang kumain, no. 2 kwarto yan, sila nakahiga doon. Ako hindi magkakamay ako. Oh, magkakamay din ako. Ano yan natin to? Para doon sa kabila. Sir, makikira. B. Sige na. Ano to? Diyan lang. Diyan na lang. Diyan na lang? Oo. Hindi na siya ba? Nasa po. Yan. Kain na po. Hugas kamay. Andun na sa may lababo po. Favorite mo yung egg? Ay nako, nakitang Ako po lang. Hindi yan makakain ng ganyang ulam basta siya maitlog lang. Yan, oh. Ang lakas-lakas kumain ng anak ko, oh. Yan, oh. Kain na.
So yun po. Nagka ligaw-ligaw na po kami dito.
Ha? Wala pa. Dumi-dumi naman ito. Ako nito, pre. Ala, nakalagi. Hindi ka pwedeng Google Map. Tara, pre. Hindi pa magbabasa. Nabasa. Para ka lang naman ng titi. Yan ah. Wala talaga akong titi. Si Barney, oh. Bigyan ka na, Yun pa ka ng abot to. Meron pa lang napaka pre. Lasing ka na naman, pre. Sige lang, video. Magapay. So balik na naman kami. Hindi kami naligaw. Yeah. Dito kami na napadpad kanina. Pati remote, pinagtitinda na. Nagapit ang nas ka. Mabisaklat yung ano ko. Kaya pa? Sikan-san. Ano na? Oh, tita kaya ba? Wala ka dyan. Hindi na makaahon na. Kaya niyo pa? May ilog ba talaga dito? Yan may
yan, Way. Dito ka pa nangilain yan. Kagapay, yes, kagapay. Kailan kayo punta ng Daet, Kuya Bench at Kaagapay? Sabi ni Mary Joy Torrenueva. Habang nagla-live daw, kakainin niyo sa Agapay. Sige, sige. Hindi, habang nagla-live, kakainin Yan po, nanguha na po si Tita Paz para subukan. Kasi nga sabi nung nag-vlog nito, ay nakakain daw to. Ayan na! Ayan Ayan, na. Pas, wag mo kainin. Kinakain ko ni Ate Pas, oh. Oh, kinakain niya. Kinain talaga. Nakakain talaga. Tinisting niya, oh. Na mag-walk in sa Robinson magpabaksin. Ayun. Kinakain talaga ni Tita Paz. Masarap ba? Masarap, Ate Pas. Bayaban ko! Ay, bayaban ko. Ay, binudol mo kami ah. Akala ko naman. Bubudol ka. Ayan. Akala ko yung kinakain niya, bayabas pala. Mm-mm. Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rap Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer